Asa ito mga bata nga? Gabi naman kayo kung makauli. Aman ninyo manghod nga, alas 6 naman sa gabi eh. Taba dito pa naglaad. Naglaag, di ba ginata mga di mo magpagabi eh? Oh, alas 6 na kapin. Mga gayong ulo. Palihapon mo ito. Pero, utro lang mo ha. Dali si MJ karon, bantay lagi si MJ karon. Mabuna lang yung bata karon. MJ! MJ! Ikaw ha? Sa oras ha? Balik rin. Ano karon mga ulit? Kasi ako yung ninyo, alas 6 uli na ba? Tubag! Di ba rin ko alas 6 uli na? Gara ka ha? Bunalan tingin. Bunalan ka karon! Sige, kunali ka. You are not